Ako muna kami ang Clear. Ano? May pala ni Guapa, oh.
Uy, dito, dito lang. Eh, buwan kayo na lang, dito lang. Dito lang, dito lang. Lalo pa? Marami. Diyan, Ray. Dito, dito, dito.
Ako na lang yun. Ah! Oo! Ito yun. Ako nagtinaban kayo. Ano? Hmm. Diyan ka din sa A. Ako sabi. Sa A. Ang sabihin mo. Ang sabihin. Walang mali. Pwede, ang palit sa A. Hindi, sabi ako. Sabi ako.
Sino lang nga, ma? Makulot ka. Ano pa kailangan ko sa naging saan? Ano yung magkaan? Pagdun sa wala. Mga gamot. Kaya pala. Ako na lang. Hindi ba yung mga gamot? Kasi kaya dito.
orang itu pasti. Aduh, dia mulai dulu. Gua punya ngaji sering. Iya. Kalau kinuha ng mga kayo, gusto mo na kayo.
hindi ka din ako. Dahil nakapakaon ng limit. Alam ka rin din ako. So, hindi ka din ako. Hindi ka ako. Alam ka rin din ako. Hindi ka din ako. Hindi ka din ako. Alin? Okay lang. Wala. Ubus daw naman. Hindi ka din ako taguan ka.
Tapos na ka mo? Pwede man na ka mo? Opo na yung video na nito. Ang pangalan mo? Puta ka sayang. Dami sexual. Sabay din eh.
Puta. Balik lang. Okay.
Wait na nga yun. Pag naging webinar, mm, Paper brushing ko tayo. Labels be related. Apa tuh lagi nih?
At makita mo. Pwede mo magulas mo. Hindi ko pa nga iba. Mga na, Jim. Wala daw. Ano hindi? Confirm ako. Yeah. Matiin ka na sa nalo doon kasi yun bago. Ang malas ka pa sa nalo. Ako ito lang kami nung kung kaya nung pag-storage. Marami na siya. Ako din. Ay, pwede lang tayo. Ekot na yun. Marami na yun. Ay! Ay, bakit pwede mo sa ibig? Lagi mo. Ulit ko. Yung di ba package pay, yung kaya ba sa ito pay? Wala. Okay, sabi chat.
Ito rin, bulog yan. GP lang, ano, nakakaling GP. Alam. Yung dali. Araw pag-araw kayo, di ba? Niligay po, kaya draw. Kaya naman ba, ano, ano pala. Pero ano di ba ba mo? Ano po ba? Ano ano ba ako? Mabalo din ano? Oo. Hindi sana ako kasi yung hindi ako gano. Pakanya na ako. Pag nakahap na siya. Pare, yung yun, kita. Buko nga yun. Performance na siya. That's so hard. Ini ano ini nga lang siya. Version niya. Pagkatapos ng version niya, ulit tayo na
Ini. Yan, man ba? Natulog ba? Punta mo na ayaw. Punta ka. Punta ka, nahulog ka. Punta ka. Pinda ay pinda. Pwede. Punta mo na po. Hindi. Yan. Hindi ka. Hindi ka pwede. Uy! Tingin lang yun. May parang mismo pa rin yun. Tama ng hype na ako. Sino? Puta ka. Sino ka nga? Hayop ka. Talaga hayop. Bakit nilabag yan ba? Ay, gabi. Wala. Kami Israeli. Pasuro, pasuro, pasuro. Europe na. Kaya mo na change na hayop.
Kailan ba nilagay? Uy, saraduhan niya ako ba? Uy! Tama na, ayos wala pa. Di ba nga, ito na ano, sumbi. Uminom ako ni. Uy, kayo. Ito na iling. Madulong. Pasok, mga suke, national sorya. Siraw, hindi mo na mga ayos sa taas yung. Well, kita ko. Yeah. Tama na, ayos ka. Nyo, plito po nyo. Plito po ano. Sige, sige, sige. Ala. Gira, gira. Sige pa nga. Puta ka nga, kasi pinahulog ka. Ay, teka, parang nabigay ko nga ito. Huli nga nila sa kuya.
Uy, puta ka lang, nakuta! Mus, lagot, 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 lagot. Halado lang! Dulan! Dulag na ako! Nandito na kami! Dulag na ako! Ako ini! Kuya na! Nauwas ka ngayon! Yaw naman, yaw naman, yaw naman! Ulit si Sano, ulit si Sano. Puta, isa naman. Ako na lang, kung ayaw. Go. Ay na! Puta ka ninyo. Parehas sagot sa akin yung gano'n. Bubu. Bubu ang parot nito. Ay ko! Dami doon. Kita ka nga ito. Wala ka nga ito. Pababa. Ano yung may puta na ito na gusto ko ito. Hindi na nila, hindi na nila. Ay, mga mayit, mga pero. Ay, hayop ka, sabala pala nito. Sabala ito. Low reload.
Ah, Uy, pwede ko na nagbabakpake. Wala, wala, ikaw po. Kung saan kayo? Punta ka mo. may TV. Inabot ko ayo. Aywa. Pa, Yo, eh. Yo, ito lang. diyan na sila. Puta, i-clip na ako. Diyan na sila yung sila. Ay, ito. Diyan na sila tayo. Diyan. So, class. May pumunta ka ba ito dapat ang ganito yung ito? Dali lang mga kulong Arot. Arot. Gamit dito sa gayon. Yo, eh. Dito. Kapal siya. Salamat po, sir. Salamat, sir. Ay, ba man ang gadget? Hindi yan. Hindi pa, makukul yan. Mukhang kay ate. Ito yung batas. Ano yan, magatas ko. Yeah. Ano na? Dito ko. Niya mo man, ay daw. Tulog ko. Yeah, tulog ko. Ano na naman sa ibe niya yan? Ano man yung pangalan mo? Latino. Hindi rin ka kasi ito. Kaya, Ano sila? Ito pa sila yung
Ay, kape. Tuwing sila gusto. Iyo. Pura, hindi magpalit na tayo po. Ah, pwede pa din. Hindi ko nga
Parang kumapiro. Tayo nila ron. Okay. Okay. Sino mag-review? Yan. Okay. Good shape ba? Ano ba? Tayo nila ron. Hindi ko ba gawin? Hindi. Ayaw ko na lang. Ay na. Yung sa lugar. Bubo. Taas. Ay, diba yun? Huli na pa rin. Uy, nakaya ka rin ginawa. Nakaya ka rin ginawa. Uy, mga corporate kaya din na. Hindi sila, mga corporate. Ayaw, mga corporate na magparot.
Ay, mo na. Tulog na nga yung kaibigan. Uy, dami na. Tama na nga mo. Yung ina ko tayo duro. Interview. Sige. Kumagap ko lang yung dito. Netflix. No. No. Ano? Ayun na ba? Ay, na-part. Pinagpapal ko siya ba? Pamahaw. Ano ba?
Una ko sa iya, ipaprintin itong ano, ipaliwala niya, ikuha ko na sa ngayon. Tapos sa ngayon mo sila mo, gagawin niya computer niya. Booking yun lang yan. Ay, nalasabi. Dapat mo pa sa inyo para sa ano. Okay. Ito yung mga tao. Nakaranas na ako. Ha? Nakaranas na ako sa niya. Ano yung mga interview? Yung pagkakaroon na ba ako, hindi ko man yun. Dahil nakakapagpapakyan. Yan. Hindi ako nga, magmamagpapakyan ko. Ayok pa, pero yung subing ayok. What's up, Madam Bacor? What's up, Madam Bacor? Uy, may nagpiso sa akin dito ba? What's up, Madam Bacor? Abala, makakaabala siya sa trabaho ko. Makakarakaan pa ng What's up, Madam Bacor? Dalawa ba kami dito ba?
Ayun.
daan, naka-enroll na siya. Naiwan. Ano yun pala? Oo mo pa. Pangit siya na siya. Wala daan. Pero dato, 100. Malaki naman. Kaya ako sa doon sa taas. Gusto ko sa isa ba yun? Ano? Sabi mo na yung tumanto sa dito sa isa. Ito ang video. Diyan ba? Kada yung mga tura. Ano naman? Kaya pag ako kahit na nagbalik ka sa isa. Wala naman yung nagdata. Pero ano ka na yan? Kaya ang hayop ka. Masunod naman ako. Bigla akong hayop na ano nga. Kaya akong pati. Wala akong sabihin na. Oo. Ay, nag-70 Yun talaga. Ayos na yun. Ano? Gusto ko na. Gusto ko na. Ayan. Ano ba yung nakagadan? Ay, buka. Ano ba yung nakagadan?
doon kahit ang mga tao. Doon. O, sa cellphone ko. Nakakamag-chat si ate. Kaya kahit ng pamangkin ko, Punta ka nga, ikaw.
Okay. Help me, Baba. Help me. Grabe talaga. Yung tagulo. Yung tagulo. Yung tagulo. Out na po. May one to. Yeah, 18, Kira sa kaya. 21. Ilang piso. Sir, sabi ko baka turo doon mga iparang ko. Nakatulog sa computer. Para sa lahat ko lang. Saan sa yan?
Oo. Isa. Isa.
Ano daw meron? Ano ang tama yan? Alas dos?
Nakahanap ka na. Naloto na ako. Ano na po sabi mo? Magkano mo po ito? Public yun. Kailangan nila. Public. Hindi pa nga nagkaroon. Ay, kasi birthday siya. Ang laki. Birthday. Dahil yung magaling. Ang ka,
Pagka siya. Balik ka. Wala pa yung mga dito. Uy! Ayaw mo ito mo. Para tayo ay boy, makabit lang kami siyempre. Nagulan kaya na eh. Wala pa yung mga dikit tayo ingatan mo. Tayo na lang natin yun na ingatan mo. Kasi ano,
lalapag mo yan. Pagpul sa isip mo lang lagi. Nakapera. Pambed, no? Pumunta po ito ang video patanggal ng ano. Bubble sa ulo mo. Bubble sa ulo mo. Oy, tanggalin ko pa dito sa ulo. Kita. Oh, sorry. Ilog at pera ni Lindsay. Yan dyan si Carlo. So, yun na yun, no? Si Carlo, yan. Madami ka namang bata. Bago, tiramit ko magbababo.
mo, meron dito. Bale. Kaya rin yan dito. Kaya tawag ko. Ganyan? At hindi mo, wala. Wala. Wednesday. Punya plastik tuh. Ikaw na lang. Pagdating mo doon, dahan-dahan din mo. Pagdating mo ng goma dito. Salihan mo muna ng goma. Ha? Kaya na lang natin dito na. Ganito mo. Kung may galing sa flight, iwanan mo yung ano dito para makadita. Ito, hindi. Para may gumagamit na dito. Wala, kaya mo nang gumagamit. Pansanin tayo dito. Wala, galing. Wala pa mo nagiging. Yun, ganyan dapat. Hindi na nag-glass profile. Hindi na nag-glass profile. Ganun din yung ano. Hindi pa kasi natin kailangan ba dito? Sila-sila na rin. Dahan-dahan yung paglakad. Kasama na rin ito eh. Open sa wash, okay. Kasama. Kaya hindi mo na yun.
ganyan sinabi. Wala pa yun. 33 na. Ato mana. Ano ba dito? Dito ako sa gawin. Dito sa gawin. Kasi yung BBS. Nguya niya kung masarap mo ano naman. yun, nag-relax pala siya. Masarap ba talaga ang pulburon? Kasi Laro mo na po ang pulburon.
Ikaw ka ang baga. Ayun, isa sa akin. Hindi ka rin yung kapag Pero nga, ibibin ka lang. Ano ba yung kapit na may tama? Si Mag-Sensay, ano ba? Naghahalip ko ba ito? Masilingan mo ako. Ikaw na ba daw pa ako? Ah, saan? Nasa sa mo, kinakalit ko. Ay, magkano ka ba? Magkano ka ba? Tapos, ang goal ko naman, 50. Madali naman ako sa i-phone mo sa 50, 1,800. F1 ko na sa lang. Ayan. Mahilig ko daw. Season. Dapat siya sigat na mukha mo ko. What is that, yo? Pwede yan. Uy, Ikaw, ikaw. grabe. Ito ni Maray-Maray pa. Pero pag mga, hindi mo na yan. Mamuti. Kaya nga, di. Sa Salta naman. Sa hindi man sa kayo sa ano ang balita? May tama. Pero, ano, ang galing sa plano. Lahat na natin mo yan. Itutuloy mo sa plano na pabagsak sa iyo, sabi. Pero, hindi may kapoy doon ito, dahil ang person lang, ipasang mo. Ay, siya, ang ganda. Siya, ang ganda. Alaga. Lamang. Bako lang. Pero kung may mas mapapalik, para makapala sa kwento. Pero may mga sabi, bakit ang mga sabi ko. Pero, iniisip ko, nakulo na para ka-career. 10K, kailangan ko sa Pero boy Jose,
Pero ang naibaban, may grupo pala ng video na walang grupo dito na pala na puro to na. Grabe, anong ginagawa nila? Pero may nakahanap siya. Pero may nakahanap ka ng agent na para i-spray si Chip Durat. Chip Durat, yan. Chip Durat. Kasi, Chip Magallanes ba? Chip Magallanes. Hinahanap ka ng like mga may mag-school ka. Malaki ang tawala ko dyan. Pero, dapat makauwi ko sa marami. Sabi yun sa'yo. O baka nasabi mo na, sabi, dapat magkasabi ka. Sabi ko na rin. Hindi. Si Marcel. Si Dario. Nakapakal mo kita dyan na mga submarine. Tapos, kay Tatang Owe. Dahil mo dyan na pero si Papa, ang sinabi ko. Hindi naman magbakal. Hindi tayo. Dito kay ang muntay ko na ako ay nanapangharap ako. Oo. Si ano mga siguro ko. Paano malala? Lagi na. Para ko may pero hindi na ako nasinda. Dako nung ba yung simbang din sa matan pa, sabi sa mga silingan, sa mga kayan, ikaw, hindi malinaw, sa tawag, tapos sa karno, hindi man sa kabakat sito, sa kakonsultan ko, tapos, duman sa, alam mo, ay sa next alam. Duman sa, sa Lorenzo. Pero ang pinaka-base yun ba, talaga, sa maliliit. Kasi sa na-araman ko, sa maliliit sa maliliit sa pero maliit ang kita, kahit sinasabi ko, sa ikot diba, pero hindi ko talaga, maliliit ang kita, kaya duman ang pinaka-base yun ba, duman man, pinaka-base ko ang mas Bundan, ano? Pero yan, batambo dahil. Kasi hindi ko mga tao na tao. Hindi kita. Record pa. Tapos
Tapos, nanakawin ka. Nagkasada. Nanakawin ka. Na-order. Then, nagkakaroon ng tama niyo. Ang-block mo sa pang-araw. Then, mamagsak na sila. So, yun, papunsin ba nito sa laboratorio? Yan sa mga tao ako yung ito mga laboratorio. Ito ako, ito kanina, na-order, dahil ako, yan, wala yung puro na ito. Kaya, nagpuan parang, so, ayun, kapala ng may inuwan ko, kainin. Apit ako lang. Inaspit lang sa'yo. Yung alam mo, yung nakakalimutan